Ay bangal daw kakabsat kinigayem for to this videos kakabsat madamati luto ni bakat ngem syakmat mapanag bat agluto ni iti beneg nga iso nga si dami at tangal daw. Yehey. Sila ito kakabsat kinigayem iti kunkunat nga beneg nga si dami at tangal daw. Sakbay ngagluto tayo kakabsat kinigayem nakasaganan dahil kunkunat tayo nga nagasunaken bawang tapno kastaket na imas iti nanamday tatong kuna tayo nga beneg. Eksakto day ito talo nga bukal sa kayo garip-garipen na unay nga nagurdo ti galip na ti katamtamang nga laeng nga galip tapno kastaket napintas dayay panagawaras na kakabsat ijay ayan ti digo. Nagkasang nga nagalip. Tapno na imaskin na nanam, ang dalat tamat ay kapong kunatay nga daytoy. Madik-madikam. Iti ba nagkayam, kakabsat kinigayam no, sidaon tayo nakaimimas. Ang muputan nga si kagat mapsug ka. Iti ba nag. Kaya iti ba nagkakabsat kinigayam, uray kakaadom iti di ko na naimas lata. Uray pa'y dahito bagas na naimas lata kanananam. Kakabsat kinigayam inakon isaang igisyalin. Dahil naman kakabsat kinigayam iti masansan nga ibugbugong may padas na kunada. Ito iti Pangasinan. Ito po padas. Madaman kakabsat na lamduwa. At yung itusok tayo dahil kung na tayo nga bendag. Kasi nga talaga nakapang itagluto si bendag. Kampas na ito karong tayo kung dahil kung na tayo nga rentado tapos takot mayat iti anak dahil bendag yung tayo buwan kakapsat kinigayam. Tapos siyempre lang kakapsat kinigayam sa nagluto iti kung na tayo nga bendag nga nakuramas iti karayan. Tapos pagbalwa kakabsat kinigayam sa ipisok tayo kundi kung kuna tayo nga magic pagbalwa sabali kakabsat kumitis tayo kung lolo di bendag muubuli tayo delikado ang ganit kinuwan mo pasan makasta ka agwaras din nga ako ito kung kuna tayo nga nag-imas nga Jesus. So, sakot na ito. Wala tayong magic. Kapok lang na sa kinigayan, tigurot na, at makapat na iman. Katay ko din, atay natin magtagman. Kapag kinigayan. Basit laan na kapsat. Tayo ang kaskoy. Wala tayong magic. Ramak yung sakto. Oh! Kuwain sigahan. Sarap. Pinaka-delicious talaga. Alaat na nalutong dahil tayo si datay nga ba nakakausap din ni Kayem. So, thank you very much ka na namin mga ka-viewers ko dyan. God bless us all.